Hi guys! Kumusta kayo? My name is Ria. I hope you're all doing well today. Sa video na ito ay magluluto tayo ng oven-baked pork backribs. Madali lang ang recipe na ito. Ito yung isa sa mga go-to na recipe ko kasi malinamnam, masarap at madali lang lutuin. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng pork backribs, lemon pepper, freshly ground black pepper, smoked paprika, chili powder, brown sugar, canola oil, onion powder, garlic powder, salt, and mustard powder. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. Alright, so ang una natin gagawin, kuha tayo ng bowl, ilagay ang lahat ng dry ingredients in any order. Once malagay nyo na lahat, imimix natin ito. Pwede kayong gumamit ng kamay nyo para mahalo talaga ito ng maigi. Importante yan. Especially ang brown sugar, kailangan madurog natin yan para well combined siya doon sa ibang ingredients. Then, lagyan natin ng konting oil lang yung ribs kasi mag-stick siya doon sa foil na gagamitin natin. Though, oily yung pork pero na-try ko na many times talagang mag-stick siya kapag walang oil. Then, i-rub lang natin yung dry ingredients na kinumbay natin kanina. And then, i-cover natin ito. Let it set for siguro mga 4 hours in the fridge or overnight. Alright, so while nasa oven ang ribs, i-prepare natin ang basting sauce. Combination ito ng soy sauce, brown sugar, and barbecue sauce. So, dapat tunawin muna natin ang brown sugar bago natin i-add ang barbecue sauce. Any barbecue sauce na favorite nyo. Then, isa-set aside natin yan kasi niluluto pa natin ang ribs. So, in my case, niluto ko ang ribs for 3 hours sa 275 degrees na oven. Dapat naka-preheat yung oven nyo. And then, pinahid ko na ang basting sauce. So, after kong naipahid ang basting sauce, niluto ko na naman ito sa 400 degrees oven for 15 minutes uncovered. So, dapat walang cover yan, mga 15 minutes lang. And that's it. I guarantee you, I promise, masarap ang recipe na ito. Alright, thank you all so much for watching and as always, take care.